barangay Kalahit sa shoutout sa mga kagalugo sa Lagandari yan, kay Mamay sa Bugo at sa barangay Kalahit yan, shoutout din dyan sa Malagrego kay Paring Tani kay Paring Pilo. Shoutout sa inyo. Nadagdag ang aming EDC, hindi pa na mababakpak yung aming EDC, kaya may pinasisit pa namin kami pumayag ng pagmerienda. Mga kaplasbak nasa gilid namin ng barko at mga aming kasama yan, mga kaplasbak double engine yan ay dalawang 2 speed nakasakay si Mancho. Shoutout sa mga bata dyan sa Lubo, mga bata dyan sa Lubo, tuwang-tuwa ang ating channel. Maraming salamat talaga sa mga sa Lubo, may battle big. Pare, testingin mo na yung makina mo pagka ano yung passion mo din pare at ating tatama sa inyo. Kaya-kaya naman ang bangka. Mga kaplasbak, tawid dagat pa kami. Wala Mindoro. Puntang Lubo ngayon. Kaya galing Lubo. Ng Mindoro pa uwi na. Medyo natalon-talon ang bangka. Napapalok yung Sing Tyron. Pare Sing Tyron yan mga kaplasbak. Shoutout kay Chris TV sa Nakalawi, kay Solo Fishing. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Paring Chad at kay Parwendel. Si Parwendel gusto ng tanay kasi ano, yung umuwi kagad kami saka sa mga panahon pag kagad kami. Shoutout kila Kuidada sa Sinay. Kay Robert, si Robert hindi nakasama si Robert kasi Robert ay video yung nagising. Mga kaplasbak, malapit na kami sa tabi. Halos 2 oras kami na nakatulog. Ayan o, si Kusihan nakatulog yan sa Basta kaming 16 litros. Si Kusihan nakatulog. Ayun ang kasama namin. Bukod ng dinaan na kami buwana. Shoutout sa mga customer natin si JKJ, mga nabili sa atin ng makina at ng LC. Yan, nandito na kami sa tabi. Patali na nito sila ang ating bangkayan, baka ni Lolo Tagi. Dapat kasama namin yung baka ni Lolo Tagi lumaot, tatanghaliin pagkaintayin pa namin. Ayun, ang plasbak. Walang cutting, tinakit namin sa Sing Tyron.
Yan, si Kusihal nakatulog sa takbo. Yun, hanggang dito na lang mga kaplasbak. Maraming salamat sa Tagalubo. Yan, Sa ulitin ulitin na lang po. mga kaplasbak.